Isang subscribe naman dyan mga idol. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking Barangay Oranis, Manawag, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasorpresahin si Nanay Florita Limliman na nagsaselebrate ng kanyang ika-67th birthday. At ang nagsasorpresa sa kanya ay walang iba kundi si Sir Mario Limliman all the way from Saudi Arabia. Sasamahan niyo kami at natin po ngayon kung ano ang maging reaction ng nanay sa pasorpresa ng kanyang anak. So, sinasasabihin ko sa inyo. Good afternoon po, Nanay. Ayan, maraming mga senior dito. Kasi po nagkakandak kami ng mga tao. Kinukuha po namin ng mga pangalan ng mga ayaw pong magpabakuna. Ayun po, Nanay, tatanungin ko na. Ito ba si Nanay Florita? Tatanungin ko po kayo, Nanay, ha, kung bakit po ayaw niyong magpabakuna. Nagkakandak po kayo ng mga party-party, Nanay, eh. Alam niyo po na, di ba po, bawal pa po yung ganyan. Yung mga kasama niyo rito, wala pong mga mask. Oh no! Paano po kung may isang positive po sa inyo dito? Hindi natin alam. Ngayon po kayo po mga senior, may mga bakuna na po ba kayong lahat? Oh no! Sino pa po ang walang bakuna dito? Tapos na po kayo. Sino po ang walang bakuna? Yung mga walang bakuna po. Oh, Mami, lecturean mo nga sila kung tungkol sa bakuna. Ang dami lang sa bakuna sila, tapurpi sila. Dito, nauna po kayo. Bakit po ayaw ninyo? Porpi, so inunayan ang bakuna ang dami. Ang pabakuna ko talaga. Bakit anong okasyon natin dito? Sino pong may birthday, Mami? Kayo po. Ay, happy birthday. Nay, pakainin mo ako ha. Makikikain ako, pwede ba? Halika, Nanay. Kuha ka ng phone mo. Ti-interviewin kita. Bakit ayaw mong pabakuna? Oh no! Bakit mo, Nanay? Ano pong ikinakakaba mo? Bakit ayaw mo magpabakuna? Kayo po may sakit na. May sakit po kayo. Ano pong mga sakit? Nanay, ano ang mga dahilan mo? Bakit ayaw mo magpabakuna? Bakit po? May nervous po kayo. Pero alam niyo po ba na yung bakuna ay protection na sa katawan ninyo? Kasi mama po, nagsawa ako ng turok na dago. Nanawa kayo sa tusok ng dago, Nanay. Bakit kayo nanawa sa tusok ng dago? Ano bang mga itinuturok sa katawan ninyo? Bakit kayo nanawa? Glutathione. Ah. Sige, bakit? Sino na daw yan, ma'am? Sabi ni ano? Consent, hindi. Ganito na lang. Pag ready na si Nanay, samahan nyo siya.
Sa ngayon, bibigyan ko lang muna siya ng mga vitamins at saka maintenance niya kasi sabi niya nagme-maintenance na siya. So yun lang muna ang ibibigay ko sa kanya. Pero nanay, pag-isipan mo po ha. Pag-isipan mo po na gusto mong magpabakuna. Ano nanay, kailangan natin yun. Para kahit saan ka magpunta, malayo pa. Just in case man, hindi naman po kasi yung bakuna talagang ano yon, gamot na hindi ka natatablan ng COVID. Tatablan ka pa rin po ng COVID, pero hindi ka tulad nung binubutasan yung dito para makahinga, i-intubate yung dito para makahinga, ganun. Hindi. Ang ano ng COVID, ng bakuna dito sa atin, yung bakuna natin, yun ay prevent lang niya kung ano yung magiging worst case scenario nung COVID sa katawan ninyo. Ano po nanay? Protection po natin yun. Pag-isipan nyo po ano. So tara po nanay, bibigyan na lang po kita garot ng mga vitamins po at saka maintenance. Ano nanay no? Happy birthday, nanay! At syempre, ito pa, halika rito. Yan, nanay, para sa'yo. Sige, atras ka muna, nanay. Punta ka sa harapan. Dito ka, nanay, ha? Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat. So, Nanay Florita, meron ka bang idea kung sino nagpa-surprise nito para sa'yo? Yung anak ko. Sino anak mo kami? Si Mario. Yung Mario. Ay, yung Mario. Ayan, nanay. Sa hindi po nakakaalam ito pong pera na to, i-props lang po ito. Hala, kukunin din po namin mamaya. Ayan, gusto lang kitang patawanin nanay at medyo kanina kinabahan ka sa interview ko ano nanay. Anong akala mo talaga taga ano ako, taga munisipyo ako no? Pero nanay, ito suggestion ko sa'yo, magpabakuna po. You know, para sa inyo yung protection niyo. Sabi ko nga sa inyo, kinaya nga ng tatay ko na 72 years old, kayo 67 pa lang, kaya nyo pa yan. Ano nanay. So ayan, so bago natin umpisahan at ang kainan, syempre alam ko naman yun ang hinihintay ninyo, di ba? Ayan, so kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday. So Nanay Florita, tayo ka muna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ayan, pati kandilan tuloy, ayaw ba ni Joy? Na, sige lang. Hello. Nay, message ko sa ito, Nay. Sana hindi ka magbago, Nay. Sana... Nay, andito lang kami, Nay. Sana... Mapang buhay mo na atin. Ngayon'y nakatayo sa aking mga Thank you. Nandito kami. aking nanay, Dito ako ng puso. Love you. Love you, Nanay. Magandang hapon sa inyong lahat. Nay, itong sasabihin ko, happy birthday, Nay. Mahal na mahal ka namin, Nay, kahit ganun
ganito lang yung buwan natin. Maraming salamat sa pag-aalaga niyo sa amin dito sa amin magkakapatid, lalo na sa mga apo niyo. Sana bigyan kayo pa ni Lord ng mahabang buhay. At sa kuya ko, maraming salamat dahil pinasaya. Araw na birthday ni nanay. Yun na, Nay. Mahal na mahal ka namin. Love you, Nay. Ano sasabihin mo kay nanay? Happy birthday, nanay. Mahal na mahal kita. Oh, iyon oh. Ang iti may ibagang kin ni nanay, syempre birthday na pagka. Birthday na, pero paglain ko ba, tigad na. Sana yung tigad na. Ay, nalang di mamatay. Ay, forever. Happy birthday, madam. Madeline, next. Happy birthday. Sa pela ko mong bando kinigrinay. Yung pasensya kila na no. Talaga makapasyal ganun yun. Siguro nanti tinisya yun. Pero may nag-aaral na kayong ganon. Tinay. Happy birthday na no. Nay, happy birthday. Nay, happy birthday po. Sana po mababa yung buhay niyo. Maraming salamat po kasi dahil mo sa inyo. Ay patatahanin, babandayan kung Amari, happy birthday muna. dadampian ang nunang Happy birthday. Manggang sa sayo. Okay. Tininsay. Pwedeng Ilocano na lang, Ilocano, Tagalog, ano. Ang mensahe ko po sa aking kumare na best friend, na kapatid na parang bunso. Happy birthday, kumare. Sana bigyan ka pa ni Lord ng mahaba pang buhay para magkakasama pa tayo kahit na sa ngayon wala na ako dito lang muna na nagtatrabaho rin ako sa malayo. So, tandaan mo, mahal na mahal kita, kumare. Kayo ni kumare Lita. Kayo na ngayon ang buhay ko. Yun lang. So nanay, ito birthday message sa'yo nang nagpasurpresa syempre. Una sa lahat, pinabati kita ng happy birthday, Inay. Alam kong masaya ka sa kaarawan mo ngayon. Inay, alam kong miss mo na ako. Hayaan mo, magkikita na tayo, konting tiis na lang. Uuwi na rin ako, huwag kayong palaging mag-iisip kung ano-ano minsan. Minsan ko lang magawa sa'yo to habang ikaw pa ay buhay pa, ipaparanas ko lang to para sa'yo. Alam ko kung paano mawalan ng isang magulang, wala kaming malalapitan. Inay, ito ang tandaan mo, Nay, mahal na mahal ka namin, huwag mong pababayaan ang sarili mo. Basta ito lang ang masasabi ko, Nay, mahal na mahal ko kayo, mahal na mahal kita, tama na ang drama, marami na ang nasayang na luha ko. Basta enjoy your day, Nanay. Nagmamahal ang iyong anak, syempre si Kuya Mario. Ayan. So, Nanay, tatanungin naman kita ngayon. Pwede na kitang bakunahan? Ayaw pa talaga yan. Eto, Nanay, ano po ang masasabi mo sa pa-surprise po sa'yo ng mga, syempre ng mga anak mo, lalong-lalo na po si Maria na nasa malayong lugar. Salamat, anak, sa ginawa niyo. paggabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan ng
Kailangan ko na nasab na pagbuti naman. Ilay. Ini lambot na kasi naman ko. Salamat anak. Ayun. So, salamat daw po, Kuya Mario, sa pasurpresa na ginawa mo kay Nanay. Ayan. So, Nanay, in behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best po, Nanay, at sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan palagi. Aalagaan niyo po yung sarili niyo, Nanay, palagi ha, kasi marami na rin pala kayong dinaramdam. So, Nanay, extra careful po, tsaka yung maintenance nyo, lagi nyong inumin para wala pong mangyari anumang kapahamakan para sa inyo. So, enjoy na lang po itong araw na to. Siyempre, sa inyo yung Nanay, lahat dyan, handa nyo, galing siyempre kay Kuya Mario. So, happy birthday po ulit, Nanay. We wish you all the best at sana hindi pa ito yung huli nating pagkikita. Malay mo, Nanay, ilang katama, 67, mga 70, o yan, malay mo kami ulit ang sa'yo magkita, pero kilala mo na ako kaya hindi na siguro uubra. Ito na lang, Nanay. So, happy birthday, Nanay. Huwag ka na po umiyak. At siya dahil itong araw na to, para sa'yo, para i-enjoy mo. Ayan. So, happy birthday po ulit sa'yo, Nanay. So, ayan, Nanay, meron pa kaming munting regalo sa'yo. Siyempre, galing po kay Miss Maylene. Ayan, bag po para sa inyo. Pasensya na po kayo sa munting regalo namin, Nanay. Happy birthday po ulit. So, ayan guys, don't forget to sa aming channel. Surprise na deliver ko by Miss Maylene Palabay para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po nating tatandaan. Every gising is a blessing. Keep safe, everyone. God bless. Bye! Ayan. So, thank you.